Napakalawak ng lupang iniwan ng mga Amerikano nang matapos ang kasunduan tungkol sa kanilang base militar dito sa ating bansa. Malaking bahagi nito ay mga kagubatan na siyang natural habitat ng marami sa ating mga wild animals. Hindi rin lingid sa ating kaalaman na maraming mga kapatid nating aeta ang naapektuhan ng naging pagsabog ng bulkang Pinatubo. Dahil dito, napilitan silang baguhin ang kanilang paraan ng pamumuhay. Sa Zoobic Safari, 2 suliranin ang natugunan at nagkaroon pa ng karagdagang kapakinabangan. Napoprotektahan ang mga kagubatan, nabibigyan ng hanap buhay ang mga katutubong aeta at nabibigyan ng edukasyon ang marami tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Isa sa main attraction nila ay ang Tiger Safari. Ang Zoobic Safari Adventure ay mayroong 25 hectares at ito ay dating bahagi ng Zoobic Naval Base ng Estados Unidos. Nung ito ay na-turn over sa Pilipinas, may mga areas dito na itinuturing na preserved o declared preserved. Ito ang isa sa mga areas na yon kung saan bawal pumutol ng puno, ecologist lamang kung sakali mang puputol. Sa kabila nito ay ang matataas na mga fences kung saan freely roaming ang mga tigers na ito rin ang nagiging main attraction ng Zoobic Safari. Mahigit 30 mga tigre ang nasa pangangalaga nila ngayon, bukod pa sa iba't ibang uri ng endemic at foreign animals. Ito ang Tiger Safari Ride at ito ang Tiger Safari Jeepney. Nasa likod ko ang isang tigre na ang pangalan ay Kinda. He is a male at we're trying to feed him pero it seems wala siyang gana today. From what I learned, meron silang 37 tigers in their care at merong shifting din yan kung papaano napapangalagaan yung sharing sa pagkain tsaka yung sharing din sa exercise. Kinda is one of the 2 tigers that are out here in the Tiger Safari Adventure. Layunin ng mga namamahala sa zoo na mailapit ang marami sa mga animals at sa kalikasan upang magkaroon ng malasakit tungkol dito. Dahil dito, approve sa amin ang organisasyong ito. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa Southeast Asia na napakayaman sa flora and fauna. Kaya lamang dahil sa expanding population, minsan nakaka-encroach na tayo sa mga habitat o pinagtinitirahan ng mga kasama natin dapat na nag-e-enjoy sa nature. Isa sa mga nagtutulak na ma-preserve at ma-educate din ang maraming mga tao tungkol dun sa respeto at saka doon sa preservation ng nature ay ang Zoobic Safari Foundation. At nandito tayo sa Zoobic Safari Adventure. Kasama natin si Miss Maria Luisa Mercado, ang Zoo Education Officer. Ma'am, magandang hapon. Magandang hapon din po, ma'am. At saka, pati mga ibon nakikimagandang hapon sa ating lahat. Okay, active na active sila. And this is just one part of the Zoobic Safari, no? Ma'am, gaano kalaki ang Zoobic Safari Adventure? So, Zoobic Safari Adventure is about 25 hectares. 25 hectares. So, 25 hectare land composed of the walk-in tour and the drive-in tour. Okay. Now, bukod muna dun sa adventure natin, kasi this used to be a part of the Zoobic Naval Base. Yes. Okay? At nung panahon ng mga Amerikano, preserved din ito. Hindi rin ito pwedeng basta galawin. Nung itinransfer na siya back to the control of the Philippines, itong Zoobic Safari ay protected area na rin. Yes, ma'am. Okay. What exactly does protected area mean? Protected area means that, so we rented the place. Okay. So, kasama po sa agreement is we do the tour, we do the operations, Right. but also in terms of conservation, conserving the environment. The environment. Okay, kasama na dito yung hindi pwedeng putulin yung puno, tapos yung terrain basically is preserved other than yung ginagamit for the animals and for the exhibits. Okay. Now, more than just a zoo, merong pagkakaiba itong itinutulak ng Zoobic Safari Foundation. Basically, merong close encounter at saka yung talagang napaka-friendly ng mga animals, merong close encounter at saka merong nakikita mo sila basically in their natural habitat. Yes. Bakit nyo ginawang ganito? Anong impact nito in terms of educating the public? So, in terms of education, for the guests or for the students, so we go on a guided tour. So, that's the first aspect po.
So, students or guests will go on a field trips or magtutour po sila. So, they go up close and personal with the animals. So, they get to know the animals better. And secondly, malalaman po nila kung ano yung kanilang habitats, kung paano po sila pinapakain and everything. For the second aspect naman po, in terms of education, so we're planning and we're going through more further education on it. So, pinaplano po namin more of the conservation issues. So, some aspects we do now is we invite students. So, they go on a schooling or we invite them. Seminar, yes, so that's the first plan. So, we advise students to come here and then they could have a close interaction with them. So, second naman po, and the third po pala, is we do have a plan also on going to schools. So, we go on a seminars. In the future plans po yan, maybe starting this school year. So, we will go on seminars so that we could educate the students. Mostly po for the science subjects. So, yun po ang meron din ating ako mga nakita plan. mga aspects dito, no? More than just seeing the animals na nasa cage or nasa enclosure, meron din siyang part dito na yung mga namatay na animals, a taxidermist worked on them, pineserve sila. Tapos yung bones and pinakikita din sa kanila. And your tour guides are very knowledgeable doon sa klase ng animals. Po, isang term of education naman yun for the visitors naman po. Right. So, visitors also could get a deeper knowledge, lalo na po pag pupunta sila sa Bone Museum, and also for the Forbidden Cave and for some of the taxiderms nga po, na makikita po nila na yung parang yung life cycle, ano? Yes, and the bone structures also. So, tsaka, more than just looking at books. Parang ganun, ano? Looking at books, pagkatapos nakikita sa movies, eto sila moving about now, parang in their natural habitat, no? Tapos, nakikita rin natin, marami kayong mga animals dito na galing dito sa ating sariling bansa. For example, isang malaking population ninyo, yung ating freshwater crocodiles. Yes, freshwater crocodile. At ito ay katuwang ninyo, o tumutuwang kayo sa crocodile farm sa Palawan. In partnership po tayo with the Palawan, yung crocodile farm. Farm. There was once upon a time, yung ating crocodiles ay naging, konti na lang, magiging endangered Actually, na, no? Philippine freshwater crocodile is the second to the most endangered species po, not only here in the Philippines, but in the whole world po. So, one project po natin is to conserve them also. So, by putting them here in Zoobic Safari, so isa po yun ang way na mapapreserve hindi sila mawawala. Yes, ma'am. Tapos meron pang isang aspect dito, no, na napag-aaralan sila kasi pati yung behavior nila, no, hindi mo siya mapag-aralan pag nasa wild, but when they're here in captivity, napag-aaralan natin may dominance din pala sila, na parang may nagsistake ng claim dun sa territory. There is one time daw na dun sa kabilang lagoon, isa lang dun, tapos lahat ng crocodiles nasa kabila. So, na-enhance din yung ating parang development sa knowledge natin. Okay. Yung sinasabi mo, ma'am, na bringing the knowledge to schools, how are you going to implement that? Kasi syempre, iba pag nahandito forest na forest talaga yung arrival niya. Pagkatapos yung mga animals, meron kayong mga times na pinapakawalan nyo. So, for example, what species of birds uli itong ating kasama ngayon? Nakasama natin sa set like this one? So, that's the parakeet love. Parakeet? Okay, lovebirds. Yes. At yan ay local natin. Yes, local na rin po rito. So, siya, kasama po siya sa pet. So, more of po siya. Natitrain siya kasi. Yes, natitrain. Okay. Tapos, ang isa pang maganda dito, nasimula natin kanina yung sa freshwater crocodile, no, na nagiging endangered na. But even animals na hindi local dito sa atin, na through the good-hearted nature of some people, dinonate dito sa zoo, nakakapag-breed na rin tayo. For some po, meron na rin po. Pero we don't announce it yet because kumbaga po kasi we're starting up first on the Tsaka project. parang ang intindi ko kanina, parang pinagbibigay nyo lang yung natural cycle of life. I mean, merong partners dyan na animals, tapos it's in their nature to mate, tapos
Parang ganyan, hindi, not as a business, no, na mag-breed, okay. Actually po, automatically po yan kasi po, there are males and females in a group. So, talagang meron po mag-mate at meron po kami magiging production for it. Okay, so, talaga napaka-friendly lang mga birds. Gusto nila. For the, naman po, yung sinabi niyo po kanina, for the projects. Okay. Po. Kasi po, more of our field trips today, so guided tour po siya. So, it's only 2.5 hours. So, for the education nga po, we will make it more intensive para mas matutunan po ng visitor or ng student ang much more po tungkol sa hayop. Okay. At kasama din dito sa undertakings ng foundation through the Zoobic Safari Adventure, of course, is yung nag-accept kayo ng animals. How do you say that ba? We adopt. Yeah, you adopt animals. What kind of animals do you adopt? Mostly naman po kasi na pinapa-adapt po sa amin is more of the long-tailed macaques, long-tailed monkeys. Ayan po. So yung mga considered wild? Opo, some. Okay. Some naman po yung mga nare-rescue na po along the way. Yeah. So more of the pythons minsan po na Oo, marami kayong pythons dito, no? So, yun po. So, Tsaka, we accept that. Oo, so yung halimbawa, because those are considered wild animals, no? Pagka nahuli sila, halimbawa sa kabihasnan, pwede silang dalhin dito, ganon? Pwede naman, ma'am, as long as we could accommodate them. Okay. Opo. Basta as long as we have the facilities to accommodate them, we accept them. Alright. Bukod doon, ano pa yung endeavor ng foundation? Kasi we already know how important it is, no, to educate the public, especially the children. Mamaya discuss pa natin yung highlights ng Zoobic Safari, no, yung petting zoo at saka yung tiger jeepney ride. Oo. Mamaya di-discuss natin, pero I would like to get to know the foundation first. Bukod doon sa kung ma-accommodate nyo, you will adopt animals, ano pa yung ibang gustong gawin ng foundation? For the Zoobic Foundation po, in a different aspect, aside from the animals po kasi, so Sir Robert Yupanco, or pag may mga bagyo, he makes it a point na mag-donate po ng mga gamit or anything na for the children po. Especially kung po sa orphanages. So every time na meron pong occasions or holidays, nagbibigay po siya to certain orphanages or sa mga certain associations po. Tsaka may mga din siya, may mga activities din siya that he brings the children. Yes, meron po. Meron free. pong meron po kami mga ganong programs. Okay. Po. At pumipili siya na minsan children from the province or kaya children na may sakit o kaya children na naabutan ng tragedy or calamity. Yes, opo. Sometimes we always naman po yan, pag may bagyo, he donates po. Especially we have the Aqua Primera. Yeah. So he donates water, mineral water for yung mga nasalang tapo ng mga bagyo. So, okay. Maya-maya ng konti mga kaibigan, dyan ka lang, Ma'am Luisa. No? Maya-maya ng konti, may makakausap tayo dito because as you know, ang ating mga kapatid na aeta, ito talaga ang kanilang domain. Ano? Taga dito sila at after na pumutok ang Bulkang Pinatubo, medyo nagulo yung kanilang kabuhayan. Pero may mga kumpanya o mayroong mga organisasyon na pinapayagan sila at ini-encourage pa na talagang manatili sila para sila pa rin ang nakakapagprotekta, which is what they believe in. Would you say na ang isa sa pinakamalaking naipagsiservisyo ng Zoobic Safari ay ang education? Yes, ma'am. I believe it is. Because hindi lang po siya sa pagtutour. So, whenever you go here and visit Zoobic Safari, you may get to know animals much more better. And one more thing is, hindi lang po siya yung nagbibisita ka. We have many interactions with the animals. Sample na lang po ito ang ginagawa natin for the bird tree. Right. So they have the close interaction with them. Sa Zoobic Park din po, we have the petting zoo na pwede po silang mag-milk ng goat. The baby goat and the baby sheep. Right. And one more thing is the tiger safari ride. Right. Which is at saka much yung more close encounter din sa tigers, no? Even if they are caged, no? Nakikita mo sila malapitan. Opo. So, na hindi mo nagagawa sa ibang zoo. Yeah. Tapos isa pa, Miss Luisa, ay yung kasi di ba yung cruelty to animals, no? Would you say na nababawasan kapag na-experience na nila ang Zoobic Safari? We want to implement the message talaga sa mga students, lalo na sa mga visitors. So every time na yung mga tour guides
nagsasabi po sila ng message, always po yan sinasabi sa kanila na dapat po na huwag saktan ng hayop. So, always po yan sa amin na we always give the messages to them. Okay. Now, ma'am, since this is a foundation at ito ay may part dito yung foundation, ano po ang pwedeng itulong naman ng ating mga kababayan na merong soft hearts for animals? For the visitors na wants to visit, so you could go visit Zoobic Safari. And then, one more thing is, we practice the 5 R's, the reduce, reuse, recycle, refuse, and respect. So, always po namin sinasabi sa kanila yon. Not only here, siguro sa bahay nila, if they have pets, o kaya pag na-encounter sila ng mga wild animals, so, always, sa isip po nila, na dapat ang mga hayop nilirespeto at huwag pong sinasaktan. Ayun. At whenever we implement the RRR, yes, the reduce, reuse, and recycle, nakakatulong tayo sa pag-angalaga sa hayop at sa rin po, sa environment. Sa ating environment in general. Okay, maraming salamat, Miss Luisa. Maraming salamat din okay. po. Mga kaibigan natin po nakasama si Miss Luisa Mercado, Maria Luisa Mercado, ang Zoo Education Officer. Ma'am, babalik-balik kami dito at kung meron kayong mga programs, let us know. Lalo na pagka may kinalaman sa educating the public about preserving the environment. Yeah, you're always welcome, ma'am. Alright. Maraming salamat. Thank you very much din po, ma'am Ellen. Magbabalik pa rin ang APRUB. Huwag kayong aalis. Sandali po lamang.